Okay. Alam din. Alam. Alam siya, pero di kayo. Kaya na. Kanang kwek-kwek akong ganahan, no? Pagkinto mo natin na. Ano ko pwede anak ka? Ayoy. Alam siya, pero di kayo. Wala ba? Hindi mo ko pwede cheese. Ano hindi ka pwede? Kasi makita mo basta ang daot ka, balo ka, ang daot ka to, tayo yun. Ah, ganyan, hindi rin. Ang sakit, pangalan ako. Tayo na. Night market. Kahugpong night market. Try me di are. Oh, bago lang ni sila di are. There is dapit sa terminal. Digo City. Yes. Ugan. Tingnan na sila kung saan ay magkita. Dynamite na sili. Nga walay halang. Wala yung cheese sa sulod. Ano ganyan mo ni Miss India? Kami lagi ni. Kuan. Cucumber. Dapat to si Jen dito magkakaon. Magsig katawa. Ano yung... Damihan na yung magkaon. Ano yung daghan kayo makakonsiya kay sige siya. Dungog to. Tiga admirer. Hindi ka mamaligat din. Ang pinaka ano hindi rin lapit sa phone group ka ng layo na. Kaya nga ito, gari talaga ano. Busog na ako, dagan na day kain eh, jeez lang. Tagpiso isa, pulo ko ni kabuok. Busog na ko, jeez lang. Fishball nga harina. This summer, broken, I want you. Where you been? Where you been? Siguro flavor nga ko ano, kanang kuan ba? Pipino. Ato kay blue turnate. Juice. Wow, yawan nila no. Yawan sa paghihalo kaya nila no.
Sa sunod, maghimutag Diyos Luterne. Limonsito ang utang. Pwede, pwede. Pero pag utangan, limonsito yata. May nga nana, naghapon. Matay nga ni Brad. Pwede, magmumudal sila ang Diyos. Utangan daw na pipino. Okay.